Okay, we're back and we're still talking to Danny ATIENZA and Gina Gaser. Dito po sa tingin nyo dito sa taon na ito meron bang kalamidad na mangyayari na maraming mamamatay for 2015? Anong cause ang kahit anong cause? It could be natural. Hindi, ito cause natural. Yung natural talaga maraming mamamatay doon. Pero yung Parang katulad ng kasalite kaya may mangyayari mas ulit. marami pa. Pero yung pinaka, Okay. yung pinaka, hindi naman ito gawa ng natural na panahon. Magkakagera eh. Gera eh. Saan? Dito sa Pilipinas? Sa buong mundo. Okay. Magkakaroon ng gera eh. Talagang gera. Dito lang sa atin meron na eh. Marami na dito eh. At talaga nakikita natin talaga pinapatay na ang mga tao. Kahit sa Amerika, kahit saan. Kaya yung pagpapalit ng mundo, yung pagtagilid ng mundo, at yung pinakikita na sa TV, may kapalit na ang mundo eh. Pinakikita nila na may kapares na eh. Pupuntahan na eh. Hinahanapan na eh. Bakit? Hindi nila masabi. Tagilid ang mundo, at tunaw ng tubig eh. At tunaw ng yelo. Kaya ang tubig, hindi na balanse. Yung mga building dito, tinanggal yung mga bato rito, inilagay doon, kung ano na pinagpalit-palit eh. Kaya nagkalinti na atmosphere. Parang warming, yung global warming sinasabi natin. Tinanggal na rin A mga little puno. bit worse than global warming. A little worse than global warming. Yeah. Kaya baliwala na ang baha, baliwala na yung lindol, baliwala na lahat yan. You know, I actually did a paper on global warming, and part of my thesis was, it's not really a thesis, but my supposition was that it should not be sold as global warming, but the possible extinction of humankind itself. Yeah. That should be the marketing strategy for global warming. Precisely. Because if you say global warming, people can relate to it in terms of, some can relate to it, some cannot because it's environmental. But when you say it has everything to do with the possible extinction of human existence, then people will sit up and be alarmed. But anyway, that's another issue. Pagdating dito sa showbiz, how do you see our show business for 2015? Well, for the local industry, sad to say, I still do see some deaths. And Mamamatay, may mga mamamatay. yeah, and some of these deaths are due to illness. Hindi yung dahil ikaw tumanda, namatay ka. Okay. More of nagkasakit, Okay. tapos hindi na nagamot. I'm sorry to say, no, because I'm not really familiar with the mga artistas that we have. Okay. But this person is not so old. This is kind of on the young side, na Okay. male. So posibleng Posibleng this has something to do with having eaten something that's wrong. or HIV? Hindi pa naman. Although that's always a possibility. There's a study that says every 2 minutes somebody is getting infected. Yeah. Okay. Every But 2 minutes, can you this is imagine? more of along the lines of meron siyang na-ingest. Okay. I'm not quite sure if it was poisoned or if it was dirty food or something. Tapos nagkaloko-loko na lahat and negligence of the doctors. Okay. Sorry to say, that's what I see. Parang negligent yung doktor, hindi naagapan itong tao. Okay. Bata pa ito eh. Bata pa? Bata pa yung nakikita ko. I cannot see Babae, the face. lalaki? Lalaki. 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 Totoong lalaki ito. Kasi At so- ito, totoong okay. lalaki ito. Okay. So, caution na lang siguro if they can avoid certain foods. Between the age of 20 and 30, thereabouts. Okay. Okay. Danny, sino mga, I'll give you some names. Vice Ganda. Huling taon na yan to. Ha? Huling taon na. Huling taon na niya ito? Malalaos na. Bakit huling taon niya ito? Mga Nag 1 billion na nga yung ano niya eh. Sagot sa'yo. Kahit pa sa'yo, 1 billion pa. Oh. Kahit na 10 billion pa. Oh. Ang mga artista noon at saka artista ngayon, hindi katulad ng artista noon. Ang artista noon, kahit na mamamatay sila, okay pa sila. Pero ngayon, palaos na siya. Okay. Isang taon pa siya palaos eh. Okay. Pero ngayon, ito na yung pinaka-final niya. Okay. At saka sa movie industry nga pala, ang ating movie, ang mga bata ngayon sisikat. Kaya lang, sandali lang sila sisikat. Tapos wala agad. Hindi katulad ng mga panahon noon, dekada, binibilang ng mga artista. How about Ding Dong and Marian? Marian. Kumusta yung ano nila? Kasal nila? Marami nagdadasal sa kanila maghiwalay na. Ha? Sabi ko naman sa kanila, Gusto maghiwalay na kagad sila? maghiwalay Huwag naman. marami na magsasalita. Okay. Yung mga psychic ko, no?
Maghiwalay. Bakit yung maghiwalay? Kinasal nga yung dalawa. Hindi maghiwalay. Ang ipagdasal ninyo, yung dalawa magsama. Correct. Yung dalawa maayos. Hindi yung prediction mo paghiwalay. Siyempre kinasal eh. Kung di kinasal, hindi maghiwalay. Okay. Ngayon, ba't mo piprediction dahil maganda ang pagkakakasal? Dahil pumunta ang presidente? Hindi eh. Kinasal yan dahil gusto nila magpakasal. Ang natin, huwag po sila Baka ang gusto nilang itanong, magtatagal ba sila? Ay, hindi nga at salita nga eh. Ito ang prediction ko, maghiwalay na eh. Maghiwalay sila? Sabi nila eh. Pero ayoko nga na gawin ang katulad na nangyari kay Sharon. Tingnan nyo nangyari sa kanya. Nawarak eh. Ang ganda pa naman ng kasal. Si Ding Dong daw magpupolitika. Tingin nyo, papasok? Kahit na pumasok siya, wala naman problema eh. Mananalo siya? Kung mananalo siya. He has a fair chance. May chance? May chance naman siya. Depende kung anong kukunin niya. Oo. Depende sa posisyon siguro. Wag muna siya mag-aim ng masyadong mataas. Kung senador yata gusto niya takbuhan eh. Wag muna. Ha? Wag muna. Medyo a little bit lower than that. Prove himself first because he has a good chance of doing good. Kasi fresh blood pa si Ding Dong eh. Okay. Baguhan pa siya eh. Wag niya Okay. munang sirain yung sarili niya, dire-diretso sa Senado. How do you see the Heart Evangelista and Senator Chis Escudero, romance and marriage? Yan ang masasabi ko. Ano? Ako na ang magsasabi. Hindi yan magtatagal. Tapang ni Danny Para talaga. kasing eh, Ah? parang laro lang eh. Talaga sinasabi ko talaga hindi magtatagal. Hindi magtatagal. Meron na ang pangyayari sa una na hindi nagtagal. Okay. Yung mga magtatagal ko yung pangalawa, Oo. yung una, lalaban ako ng pustahan, tatagal. Pero Okay. yung pangalawa, kahit saan tayo pumunta, kahit hindi ka nang maging psychic, Pero mukha namang they're very much in love and they're mas iba yung nakikita ng mata sa nakikita ng puso eh. Kasi ang nakikita ng puso, iba ang nakikita ng mata. Sino ang mas in love kanino? Tingin mo? Mas gusto ko ang kay Marian at saka kay Ding Dong. Dahil talaga nagmamahal yung dalawa. Yung kay Senator Chis at kay Senator Chis at kay Hart. ako naman wala. Kanino mas in love kanino? Mas in love si Chis, Senator Chis? Siyempre yung babae, no? Ang mas in love kay Yung Chis? babae. Yung babae. Talaga? Yes. Okay. Sorry to say, pero pagka nung binanggit mo yung pangalan nila, parang nafe-feel ko parang mga batang naglalaro. There's no serious depth to the relationship itself. Do you feel that this is a side issue, but do you feel like they're competing with, some people get this idea, they're competing with Marian and Ding Dong For the For publicity. popularity, yes. Ganun ba? Hindi Ganun naman na siguro, yun. no? Hindi. Hindi naman siguro, Dahil no? may ganun sigurong angulo nakikita mga tao kasi bakit mga tao na lang din na naghahambing? Okay. Mga tao na lang din na nagko-compare. But it's completely different eh. What's the future for Nora Honor? Wala na. Oh dear. Ha? Wala na? Wala na. Hanggang mga tatanggap ka na lang ng mga lahat ng klase. Mabait si Nora. Kung kabaitan, may pera na siya, namimigay pa siya ng pera eh. Kaya nga lagi nawawala ng pera eh. Mabait si Nora, kung talaga titignan natin. Pero ang problema, hanggang doon na lang, hanggang doon ka na lang eh. Hanggang doon na lang yung star mo eh. Okay. Superstar ka nga, hanggang doon na lang eh. Hanggang gano'n na lang pangalan mo. Sharon Cuneta. Wala na, laos na yun. Hindi talaga ni Danny. Outspoken. Gulat ka lang. Si Gina naman. Si Sharon. Oo, sige. Okay, for me, when I look at Sharon's face, Sharon yan to, Sharonan. hindi naman. Okay, pero okay. I grew up viewing her face. As a teenager, she was the sikat eh. Okay. Whatever her problems are, this is the year it will stop. Okay. And I hope she does not try to eat her way to death because Okay. that would be really something. Okay. Matatapos din yung problema niya. Yung mga natitweet niya dati na her issues, Yes. whatever it was, it will all finish slowly. But she has to just not focus on the negative Should things she in her consult life. with a seer and talk to... Hindi lang. Ha? If she would like, she should. Okay. So that she can see a better view of her life. Because she Politiko. might be looking Kaya at it na in the dark nakatago. side na eh. Okay. Should she run for public office No. this coming 2016? No. Kasi mayor daw ng Pasay or whatever. No. Para naman sa Wag akin, na lang. kung halimbawa natin sa Laos ka na, wala ka nang pupunta. Talaga naman Laos na eh. Wala nang nanonood. Wala nang nanonood sa'yo. Tama na. Kung tatakbo sa mayor naman ng Pasay, Di baka sakali siya. pwede manalo. Baka. Para sa akin, sakala. wag na lang because she will cause herself more emotional stress. Better for her not to.
And pag na-stress siya, kakain uli siya. Ganun ba It yun? will be Just worse asking, for, no? yeah, because it will be worse for her health. And hindi naman sa ano tayo, we are seers. We do not also want to wish someone Correct, to oo. harm themselves. Nakikita natin, mapupunta sa bangin ito pag pumunta sa ganung direction. Wag na lang. Wag na siya tumakbo. Oh, Advisable not to. by the way, we discussed this and we always want the best for the people we're discussing, no? I mean, sometimes the saying goes, when the discussion becomes quite extreme, it is also good because it brings us back to our center. Yeah. And we realize the extremes, then we know where the center is. Vilma Santos, sabi daw nila baka may sakit daw. I'm Hindi, just, wala naman ako masasabi kay Vilma, kahit ano pa sakit ni Vilma eh. Si Vilma, successful talaga. okay. Pinanganak ka successful talaga si Vilma. Takbong senador, takbo for higher offers. Oo, Pwede. pwede. Okay. Kaya niya eh. Kaya niya. Emotionally, spiritually, mentally, lahat. Kakayanin. Mananalo, no? For Oh, Malakas ang pool ni Vilma. pwedeng for senator or vice president. base na lang doon sa asawa niya. Depende sa asawa niya. Oh, depende. But she Okay. could win any position that she aims at. But how is her health? Wala akong problema sa health niya. Ang problema kasi kay Vilma, hindi, umiidad na. Okay. Umiidad na eh. Kahit naman sino may edad na, medyo humihina. Hinay-hinay na. Oo, hinay na. Okay. Hindi na po Natural pwede- ano na to, natural Hindi na health pwede problems. paiyak-iyak na matindihan. Sarah Geronimo. O, Sarah Geronimo, Sarah, paalala lang sa'yo. Ang pag-ibig mo, huwag sanang mangyari sa pamilya ng mga nakaraang mga artista. Oo. Sana magdesisyon ka na pag gusto mo yung lalaki, kahit ano pa sabihin ng nanay mo, pag gusto mo, diretsuhin mo. Pero pag sumunod ka na sumunod sa nanay mo, hindi ba sa sumunod sa nanay, maganda sumunod sa nanay, baka lang maparis ka. Kapag dumating na ang araw na gusto mo na, hindi ka na makatayo dahil matanda ka na. Okay. Yun na, sabihin ko sa'yo. Napakaraming tao nagmamahal sa'yo. Ang problema, pag dumating na pagtanda mo at hindi ka na makatayo, makawala na yung tao nagmamahal sa'yo. Okay. Kaya para sa'yo, galingan mo, sayan mo. She should build her personal life this year. Okay, 2015. Yes. Tanda ka na. Wag na masyado yung, I think, ano na siya eh, you could say na she's already shining Okay. as it is. Ayusin niya yung personal life niya. It's Okay. time for her to enjoy that side na. Okay. Meron na yan. I can imagine kung merong ambisyosong tao na gustong tumakbong senador, tapos medyo bata-bata or congressman at pakasalan si Sarah Geronimo. Oh, Can you imagine the combination? yeah. Yeah. Siguradong panalo, no? Kaya nga sabi ko sa kanya isipin mo maigi, hanggat bata ka, hindi masama ang pagsunod sa magulang. Ang pinakamagandang gagawin ng isang bata, ang sumunod sa magulang. Pero may hangganan. Okay. Pag dumating na yung panahon na dapat mag-desisyon sa sarili mo. Sapagkat mawawala rin ang paminanay mo, mawawala rin ang tatay mo, mag-iisa ka. Yun ang problema mo. Na kung mag-iisa ka, naiiwan ka na. Lumaos ka na. Hanggat hindi ka nalalaos, hanggat maganda ang takbo ng buhay mo, galingan mo, mag-desisyon ka na. Okay. Tingin nyo kay Tony Gonzaga. Kay Tony Gonzaga naman, itago mo maigi yung panga mo. Sapagkat yung taong mga nanonood sa'yo, yung panga mo lagi ang tinitignan. Paano niya itatago yung panga niya? Yan ang Ay, ang problema mo. Pero pag sikat, dahil ka na ng kapatid mo, yung kapatid mo, si Alex. Alex. Mas sikat. Mas sumisikat. Kaya kung ako sa'yo, hindi ka may pangahan, sa'yo yung panga mo lang ang ingatan mo, ha? Bakit? Magkakasakit ba siya? Masisira ba yan? Matatamaan ba? Ano ba? Hindi, yun ang pinakaano niya eh. Yun ang pinakapanghataw niya sa pelikula eh. Yung kanyang panga. Tagapayin natin yun. Maganda yung panga mo eh. Pero Kaya maraming nagagandahan. Pero tinalo ka ng kapatid mo. Magpapakasal siya this year, tingin mo? Labo eh. Malabo Wala ulit, akong no? makita eh. Okay, we're going to pause for this final break, and then when we come back, we'll talk about Lucky Manzano, and then we'll now switch to politics, including